Ano nga ba ang mabibili ng isang bilyon? Malamang kung ikaw ang magkakaroon ng ganitong kalaking halaga ay abot hanggang langit siguro ang tuwa at saya mo. Pero paano kaya kung sabihin ko sa iyo na mayroong isang bansa na sa kabila ng bilyong-bilyong pera nila ay wala pa rin halaga ang mga ito at hindi nito kayang alisin ang nararanasan nilang kahirapan. At kahit nalimpak-limpak at nagkalat ang pera sa bansa nila ay patuli pa rin silang nakakaranas ng labis na kagutuman. Ganito ang sinapit ng bansang Zimbabwe. Halika at alamin natin kung bakit nalugmok sa ganitong sitwasyon ang bansang Zimbabwe. Bago tayo magpatuloy ay isang paalala lang. Bilang content creator ay naglalaan po kami ng mahabang oras at panahon upang makagawa ng isang video para sa aming manunood. Mula sa pagre-research, writing, editing at maging sa voiceover. Kaya pakiusap lang, iwasan natin ang pagre-re-upload ng aming video sa iba't ibang social media sites kagaya ng Facebook at TikTok kung walang pahintulot mula sa amin. Isang pirasong tinapay. Ito lamang ang maaari mong mabili sa halagang 10 bilyon Zimbabwean dollar. Tama ang iyong narinig. Ngunit paano nga ba ito nangyari? Ito ay buhat sa mabilis na inflation rate ng kanilang bansa. Ang inflation ay ang proseso ng pagtaas ng mga bilihin at ang deflation naman ang tawag sa pagbaba ng presyo. Pero ang Zimbabwe ay nagdusa sa tuluy-tuloy na inflation at hindi man lang nakaranas ng katiting na pagbaba ng mga presyo ng bilihin hanggang sa ang nararanasan nilang inflation ay hindi na malunasan at naging hyperinflation. Ibig sabihin ay napaka-imposible ng habulin at pababain ang presyo ng mga bilihin hanggang sa ang value ng pera ay mawala ng mawala. Pero bakit nga ba umabot sa ganito ang bansang Zimbabwe? kung tutusin ay hindi naman ganito kahirap ang sitwasyon ng Zimbabwe noon. Maari mo nga itong maitabi sa Pilipinas noon dahil sa yaman ng kanilang agrikultura. Ang kolonya na kasaysayan ng Zimbabwe ay naiulat na nagbunga ng malakihang produksyon sa agrikultura magmula nang makalaya sila mula sa pananakop ng Britanya. Ang programang pang-agrikultura sa panahong 1989 ay medyo matagumpay dahil ang mga magsasaka at ang mga manggagawa ay may husay at may karanasan sa mga gawaing pang-agrikultura. Bilang resulta, ang Zimbabwe ay umunlad at naranasan din nila na magkaroon ng mataas na net export. Ngunit ang lahat ng kasaganaan ng isang bansa ay talagang mawawala kung pamumunuan ito ng isang taong hindi eksperyensyado at ganid sa kapangyarihan. Ito ang naranasan ng Zimbabwe nang pamunuan sila ng isang diktador na nagngangalang Robert Mugabe. Sa ilalim ng maling pamamahala ni Pangulong Robert Mugabe, nakita ng Zimbabwe ang biglaang pagabago ng mga farm ownership noong 1990s mula sa mga foreign owners ay napunta ang mga sakahan sa mga hindi marurunong at mga walang karanasan pagdating sa agrikultura. Dahil dito, ang produksyon sa sektor ng agrikultura mula 300,000 tons noong 1990 ay bumagsak sa 50,000 tons noong 2007. Ang industriya ng tabako na lumikha ng pinakamaraming foreign exchange para sa Zimbabwe ay unti-unti na rin na noong 2000 ang mga export na kumikita dati ng 600 million US dollar ay bumaba sa 125 million US dollar noong 2007. Bukod dito, ay natambak din na natambak ang utang ng Zimbabwe at ang mga utang na ito ay natenga dahil sa kawalang kakayahan ng bansa na bayaran ito. Dahil dito ay naisipan ni Mugabe na magpalabas ng sandamakmak na mga pera na may value na libu-libo, milyon-milyon at trilyon-trilyon upang ipanglaban nila sa lumalalang kahirapan ng bansa. Ang ideya na ito ni Mugabe ay hindi nagkaroon ng magandang resulta. Bagkus ito ay nagdulot ng lalong mas malaking problema para sa bansa nila. Kahit na sa panahon na nanghihina ang ekonomiya ng Zimbabwe dahil sa palpak na mga land reform programs, ay nagpasya pa rin si Mugabe at ang kanyang pamahalaan na ang Second Congo War na humantong sa mga hindi inaasahang paggastos ng kanilang gobyerno. Noong 1997, inaprubahan ng gobyerno ang isang unbudgeted expenditure para bayaran at bigyan ng bonus ang mga veteranong sundalo na lumaban sa mga gera. Ngunit ang masakit ay binabawi rin naman nila ang mga ito sa pamagitan ng pagdadagdag ng hindi makataong buwis sa mga mamamayan ng Zimbabwe. Dahil dito ay nagkaroon ng mga welga at protesta. Natakot na rin ang mga investors na mag-invest sa Zimbabwe dahil sa tuluy-tuloy na pagdausdos ng ekonomiya nito. Sa huli, ay ipinag-utos ni Mugabe sa mga bangko na pag-aari ng estado na mag-print ng mas maraming pera upang kanilang ipambayad o ipampalit sa mga nagastos nilang pera. Ito ay sa kabila ng patuloy at matinding pagbaba ng ekonomiya ng Zimbabwe. Dahil naging padalos-dalos ang desisyon ni Mugabe na mag-imprenta ng maraming pera kahit na bumababa ang kalagayan ng kanilang ekonomiya ay nagdulot ito ng hyperinflation. Kaya ang nangyari ay tumaas ng tumaas ang mga bilihin at ang sandamakmak na mga milyong ito ay hindi rin napakinabangan sa huli ng kanilang bansa. Lumalabas sa ulat na 99% value ng Zimbabwean dollars ang nawala kung ikukumpara sa US dollar noong 2007 hanggang 2008. Bumagsak talaga ng husto ang ekonomiya nila. Noong 2008 ay naiulat na umabot ng 231% ang inabot ng kanilang inflation rate. Kaya naman hindi nakatakataka na ang isang tinapay sa kanila ay nagkakahalaga ng mahigit 1 billion Zimbabwean dollars. Ito ay hindi dahil sa napakasarap ng tinapay na ito sa halip ay ito lamang ang katumbas ng 1 billion Zimbabwean dollars, ang isang pirasong tinapay. At sa ngayon, ang mahigit 175 quadrillion Zimbabwean dollars ay maaari lang nilang maipalit ng mahigit 5 US dollar. Sa ngayon, ang Zimbabwe ay patuloy pa rin nakakaranas ng hyperinflation. Sa isang datos ay makikita na noong 2020, ay pumapalo sa 540% ang inflation rate sa kanilang bansa. Dumagdag pa ang problema sa pandemic noong 2020 na lalong nagpahirap sa sitwasyon ng mga mamamayan ng Zimbabwe at sa huli, ang inflation rate ng kanilang bansa ay tumaas pa ng hanggang 737%. Kung tutusin, ay maari sana nilang maiwasan ang sakunang ito kung naging matalino lamang at naging maingat ang kanilang gobyerno sa pagtrato sa kanilang mga agricultural assets at mga resources at kung iniwasad ang mga walang katuturan na mga paggastos. Ano nga ba ang mabibili sa bilyong-bilyong pera? Siguro'y mga ari-arian at magagarang sasakyan. Para sa marami, ang pagkakaroon ng maraming pera ang susi para makuha nila ang kanilang ikasisiya sa buhay. Pero para sa mga mamamayan ng Zimbabwe, ang halaga ng bilyong pera ay pambili lang ng tinapay para sa kumakalam nilang sikmura. Ang mga pera na ito ay tuluyan ng nawala ng halaga para sa kanila. Bilyon-bilyon kung titignan pero kung susumain ay di pakakasya kung ibibili ng delata. Para sa inyong reaksyon ay share lamang yan sa ating comment section at kung kayo ay may story suggestion ay huwag kalimutang mag-subscribe at abangan ang susunod na episode dito lang sa iWan TV.